Grabe, hello guys, sa lahat po nating mga kakilala dyan sa saan man ka ng sulok ng mundo. Kailangan po na mag-subscribe na kayo sa isang vlogger nating kapatiran na si Dong Robert. At huwag nyo namang kalimutan mag-subscribe at click the notification. Yun o. And share. Share lang tayo pag may time. Laging nasa baba. Ako nga pala, pakita namin sa inyo yung pan. Ito yung project namin ngayon, no? 5 unit lang naman to. So mga siguro mga 1 week pwede na. Okay. Yun. So story siya. Tara, kain tayo. Brad, kaway muna dyan, kaway. Hi, sa mga subscriber natin dyan. Ito lang ang leftover naming mga construction worker. OFW. Sarap. Kung mayaman. Saka itong pinakurat. Number 1 sa New Zealand. Ayun, no? Pinakurat. Pinamatisan. Sport pen. Pinamatisan galing Pilipinas. Supa. Yan, supa. Kung may tapat.
Grabe yan. Ito,